Ang mga anak natin puros makamundo. Nilinlang tayo ng social media. Mga kapatid, maging matotohanan tayo. Ikaw ina na nandyan ngayon na nakikinig. Ikaw ama na nandyan na nakikinig. Ano ang unang tinuro mo sa anak mo? Sige nga. Sinabihan mo ba ang anak mo na aking anak, ya bunayya, la tushrik billah, inna syirka la zulmun azim. O aking anak, huwag kang magtambal sa Allah. Dahil ang pagtatambal sa Allah ang siyang pinakamalaking kasalanan. Pinakamalaking kasalanan. Zulmun azim. Anong tinuturo natin sa mga anak natin? Ang iba sa atin mga kapatid, wallahi, mas pinipili nila na ang kanilang mga anak ay maging professional sa mundong ito. Meron akong kilala. Idagdag natin. Isang pamilya na marangya na mayaman sa amin. May doktor, may engineer, may accountant, may nurse, may abogado. Wallahi lahat professional. Alam nyo ba ang masaklap dito mga kapatid? Noong namatay ang kanyang ang ama na ito, naghahanap sila ng ustad. Kasi yung mga anak niya ng mga professional, hindi man lang masabi na lakiuhu bila ilaha illallah. Ang kaligtasan, sabihin sa kanya sa namamatay na yan na la ilaha illallah, wala silang alam. Kasi engineer, doktor, puros lahat makamundo. Wallahi, hindi ang tagumpay natin sa ating pamilya, mga anak, ay ang mga mundong kurso. Walang saysay. Wallahi, walang saysay. Ang tunay na yaman natin, mga kapatid, mamatay ka na mayroon kang anak na nagbabasa ng Quran. Na bawat katagan ng Quran na binabasa niya, alam mo ba yun, bro? Mayroon kang kasama doon sa libingan mo. Ang sino mang tao na marinig niya ang Quran na naluwagan ang kanyang puso, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fahal min mudhakkir. Katotohanan ng Quran, ginawa namin na napakadali sa sangkatauhan. Mayroon ba sa kanila ika na nag-aalaala sa Allah? Sa pamamagitan ng Quran, wala. Ang mga anak natin puros makamundo. Nilinlang tayo ng social media.